Welcome to my YouTube channel. Bago ka pa lang, please subscribe. And hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga pages. And this video guys ay magluluto kami ng pakbet. You know pakbet? Laging kinakain sa mga kabet. You know kabet? Kaya watch and learn till the end. Kaya huwag niyong palungin. Ito yung aming ingredient ng aming pakbet guys. Ito yung pakbet para sa mga kabet. Ito yung pakbet na walang kapet. Kani mong pagluto guys, mo ni siya guys, pinubre ni guys. Huwag na ni gas guys. Ay actually guys, napagin ni gas pero magtipid ni. Ni siya guys, ang subak sa mong pakbet guys kay pork baboy. Pork baboy. You know pork baboy? Big baboy. This is the girl that touches my heart, guys. I hope you know that. English speaking. I hope that your gulay you cook is so sarap-sarapin na makakaantig ng damdamin. Achiche! Aluloy. Oh. Sana ay masarap yan. Sana ay masarap yung linuto mo. Yan guys, ang kanyang pakbet guys, mas marami pang syubak-syubak. Uy. Sarap niyan. Sarap-sarap naman. This is my mother. Yeah, I am my mother. This is I am my mother. Obre mo na niyosa. I'm a beautiful girl. You know this is the ahos or the Bombay. Wow. Ewan. Continue the video guys. This is mother. This is our place. Our silingan. Hi. Lugod ng ulan. Ito ang aming munting kusina. Yan. Buhay pinubri lamang. Hey! Back! What's up mga kabet? Video ko rin. So ngayon mga ano? Oh, linagyan niya ng oil of the mantika. Yan na. Yan na guys, linagay na ang ahos at Bombay para bumango yung ating pakbet. Dapat na guys, pag magluto ka may pagmamahal, kagaya ng pagmamahal ng kabet. Chef! Yan, bitsin na lang yung katapat yan. Bitsin ang katapat yan. You put the bitsin.
Asa nagsabaw eh. Para. So, Ito tagis kay nga asin. Guys, nagpilit ang bitsin guys. wala pa man siya, nakuan pa lang siya, gibitsinan pa, wala pa nakuan. Yan, inagyan na ng bitchin guys. Pakbet, oy. Na kalbasa, Wala ko na yung upo ko. may upo. Pakuan mo na ng kalbasa, talong, okra, betchong. With betchong. Kalbasa in English is squash. Kasi kalahian sa pumpkin o sa kalabasa. Hmm? Kasi kalahian sa pumpkin. Kabalo na yung pumpkin eh. Pumpkin soup, kalabasa soup. Malapit kami sa dagat, guys. Malapit kami sa dagat. Kami sa ganyang tubig, ma. Now, he put the gulay. Yan na guys, nilagay na guys. Kaya good ya? Daw kaya kan para makita ang subakan niya kung picturean. Pagdagan sa mga Pinakbet, guys. This is good for 10 people. Then wait to this minute. Pag nagluto kayo ng pakbet guys, lagyan nung ng lanet guys. Tapos ipakain nyo sa kabit guys. Kaya yung pakbet guys para sa mga kabet. Kabet guys. Malubat ito, malubat ito. Sabi mo tayo